Guys, ulam ko for today, ayan. Naggisa ako ng talbos ng kamote with tinapa. Nilagyan ko siya ng tinapa at saka konting bagoong alamang, ayan. Last day, nag-day off ako. Nakakita ako ng talbos ng kamote. Ayan. Yan ang ating ulam ngayon. Yummy! Ayan. With tinapa. O, diba? Sarap! Kain tayo, guys. Sigurado, sira na naman ang aking diet. Diba? Pilipino food tayo ngayon.